Department of Health. Meron na naman po tayong 6,710 cases as of yesterday, April 22, ng COVID-19. Meron po tayong 446 na namatay at ang mabuting balita pa rin po ay tumataas pa rin ang mga gumagaling sa sakit at ngayon po yan ay nasa 693 cases na. Ang tanong, are we flattening the curve? Well, makikita po natin dito sa susunod na graph, no, na bumababa po ang mga kaso ng COVID-19 cases sa Pilipinas, bagamat pasimula pa lang po ang pagbaba. So sabi nga po ni Health Secretary Roque, nagsisimulang mag-plateau pero hindi pa po talaga ito flattening of the curve. Pero ganun pa man, ito po ay nagpapakita na epektibo po ang ginawa nating ECQ. Makikita rin po natin ito sa susunod na graph na ito naman po yung mga numero ng mga namamatay, no? Nakikita natin na bahagyang bumababa na rin po ang mga numerong mga namamatay at makikita rin natin sa susunod na graph na parami po ng parami ang mga recoveries, no? Bagamat ito po ay hindi pa rin kasing dami ng nais nating makita. Now, so are we flattening the curve? Well, makikita po natin na tumataas pa rin ang numero. At bagamat ang pagtaas naman po ay hindi kasing taas ng mga na-experience ng iba't ibang mga bansa. So, ang conclusion po, gumagana ang ECQ sa pagpabagal ng sakit, bagamat ang desisyon nga po ng Presidente nakabase sa gaano ang kakayahan ng ating health sector na bigyan ng atensyon ang posible pang mga pwedeng magkasakit ng COVID-19 habang wala pa pong mga bakuna at sakit dito. Bibigyan ko rin po ng kumpirmasyon na alas 6 mamayang gabi, ipupulungin po ng Presidente ang ilang miyembro ng IATF. At kung nung huling briefing natin, hayaan natin magpresenta ang UP kung paano ang suggested framework nila. Ngayon naman po, sa kaunahan ng pagkakataon, ipipresenta natin yung framework na sinumite ng IATF, composed of all the different cabinet secretaries of government, kung paano po dapat magdesisyon ang Presidente kung ipagpapatuloy, kung i-retain o kung i-relax ang ECQ. Ito po talaga ay sang-ayon sa pagtimbang doon sa karapatan ng kalusugan at doon sa karapatan magkaroon ng kabuhayan ng ating mga mamamayan. Doon po sa kalusugan, ang tinitignan po ng Presidente ay yung tinatawag na R. Ano ba yung R? Hindi po Roque. Ang R po ay yung mga posibleng mahawa ng isang taong merong COVID-19. Pag ibig sabihin 1, isa lang po ang pwedeng mahawa ng isang tao, yan po ay more or less kayang bigyan ng serbisyo ng ating health sector, no? Pero siyempre, kung mas mababa pa sa 1, mas mabuti. Ano pa po yung titignan? Titignan po yung duration ng infection, yung kung kailan po talagang nag-peak na yung mga nagkakasakit, yung numero ng mga nagkaroon ng sakit na ito, at saka siyempre po yung numero ng severe and critical cases dahil limitado po ang mga hospital natin. Bagamat nagtatayo na po nga tayo ng iba't iba pang mga We Heal as One Center para naman po doon sa mga positibo na meron lamang mild na mga simptomas. At siyempre titignan din po yung number of death and yung mga health gains na ating nakamit na. Pagdating naman po dun sa ekonomiya, titignan natin yung mga sektor ng ating ekonomiya na po pwede na sigurong buksan, yung mga tao na po pwede nang pagtrabahuhin, at siyempre po, saan sasakay yung mga tao na po pwede nang magtrabaho. Sang-ayon din po sa rekomendasyon ng inyong IATF, ang mga proposed decision tool para kay Presidente ay as follows. Number 1, tanungin muna, meron na ba tayong minimum health standards para sa ating kababayan? May sapat na ba tayong kakayanan na bigyan ng medical attention ang mga posibleng magkakasakit kung ililift ang ECQ? Kung meron ng ganyang sapat na kakayanan, ang tanong, paano natin imomodify ang ECQ? Siyempre po, ikukonsidera yung geographic risk. Saan ba yung mataas? Saan ang konti lamang na mga nagkakasakit? Ano yung mga edad na dapat pang manatili sa mga tahanan? Yung mga specially vulnerable, yung kabataan at yung mga senior citizen natin. At siyempre, ano yung mga sektor na ekonomiya na po pwede nang buksan
dahil po pwede naman silang mag-operate habang sila ay nag-o-observe ng social distancing at good hygiene. At syempre, ang tanong pa rin, paano makakarating sa trabaho ang mga manggagawa? So, sa susunod na slide po, magpapakita kung ano talaga yung proposed na framework na gagamitin ng ating presidente. Ang unang tanong, meron na bang minimum health standards? Kakayanin na ba ng health sector sa lugar na yon na magbigay ng atensyon dun sa posibleng mga magkakasakit? Kung ang sagot ay no, patuloy po ang ECQ. Pero kung ang sagot naman ay kakayanin na ng health sector, well, tatanungin po natin na nakabase sa geographic location kung ito po ay low risk, moderate risk, or high risk. Kung low risk po, pwede nang ma-lift ang ECQ. Kung moderate risk, pwede pong ma-relax ang ECQ. At kung high risk po, hindi po ma-lift ang ECQ. Tapos po, tatanungin din natin doon sa mga lugar na pwedeng merong ng low risk at moderate risk, kung pwede nang mag-restore ng transportasyon at yung mga pribadong mga sasakyan at ilan ang pwedeng sumakay sa mga transportasyon nito. Ilan pong pasahero ang pwedeng sumakay dahil importante na meron pa ring social distancing. Now, itong next graph pong ito ay nagpapakita ng geographic risk of outbreak. Ibig sabihin, na-identify na po natin yung mga areas kung saan yung mga magkakasakit ay, kung ilan yung magkakasakit, depende sa area. At ang tanong nga po is anong kakayahan ng health sector sa lugar na yon na magbigay ng serbisyo. Kung ang kakayahan po ng health sector sa lugar na yon ay mahigit kumulang 70%, yan po ay naka-red. Ibig sabihin, acceleration, hindi pa rin po pwede ma-lift ang ECQ. Kung ang kakayahan naman po ng health sector sa lugar na yon ay nasa 30 to 70% na, pwede na magkaroon ng tinatawag na initiation or deceleration. Ito po yung modified o di naman po kaya ay relaxed ECQ. Pero kung under 30% po yung paggamit ng health sector, yan po yung tinatawag na recognition, pwede nang ma-relax o di naman kaya tuluyan ng i-lift ang ECQ. So, again po, pagdating po sa edad at saka yung mga health risk, yung tinatawag na comorbidity, ang edad na especially vulnerable po ay yung mga 0 to 20 at saka 60 and up, ang mga senior citizen. Tapos po, yung mga edad na 21 to 59 na meron ng comorbidity o meron na pong sakit, gaya ng sakit sa puso, sakit na diabetes, cancer, at iba pang respiratory ailment. Yung mga edad 21 to 59 na kasama po sa bahay, yung mga senior citizens o di naman kaya yung merong mga pre-existing diseases na. Siyempre po, kung kayo po ay kasama dito sa mga edad neto o doon naman kaya may kondisyon na pre-existing na sakit, especially vulnerable. At kahit ano pong mangyari, whether be it retain or relax, patuloy po rin kayong mag-home quarantine. Now, punta naman po tayo doon sa mga na-approve ng IATF na mga resolution, IAFT resolutions. Unang-una po, naatasan po ng interagency ang Department of Tourism na magbigay po ng hotel rooms kung saan po pwedeng tumira ang ating mga health workers, ang ating frontliners. Napakaliit na bagay naman po ito na ibibigay natin sa ating mga frontliners dahil sa kanilang sakripisyo. So si Secretary Berna Puyat Romulo ay inatasan na po na gumawa ng inventaryo kung ilang mga hotel rooms po ang po pwede nating ipagamit sa ating mga frontliners. Maraming salamat po muli sa ating mga frontliners. Pangalawa po, yung National Task Force Sub-Task Group for Repatriation of Overseas Filipino Workers ay naatasan ng gumawa ng protocols para po sa management and surveillance ng mga repatriated land-based and sea-based OFWs pag dumating na po sila dito sa ating bayan at matapos po yung mandated quarantine period.
Pangatlo po, yung NTF Task Group for Resource Management and Logistics ay naatasan na po na mag-compile ng compendium para sa lahat ng mga logistical requirements para po sa ating health and emergency frontliners. So kasama na po dito yung mga kailangan nating mga PPEs at saka yung mga establishment ng disinfection chambers subject to guidelines po na i-issue ng Department of Health. Pang-apat, nagkaroon po ng desisyon na ang IATF ay ina-adapt po yung StaySafe.ph as the official social distancing, health condition reporting, and contact tracing system na mag-a-assist po sa ating gobyerno dito sa laban natin sa COVID-19. Panglima po, binibigyan linaw po ng ng Interagency Task Force na ang lahat po ng rapid pass system shall be applied prospectively. Ibig sabihin po, lahat po ng mga inisyong ID ng IATF ay patuloy pa rin pong kikilalanin. Yung enrollment nga pala po sa Rapid Pass ID shall be voluntary and shall cover qualified private sector entities or persons. Uulitin po natin lahat po ng checkpoints, yung movement of cargo vehicles as well as vehicles used by public utility companies, business process outsourcing companies, and export-oriented establishments ay dapat po manatiling hindi hinahamper miski wala po silang rapid system. Ibig sabihin, yung mga sasakyan po ng cargo, yung mga BPO, yung mga export-oriented establishment, wag nyo na pong harangin at patagalin pa sa mga checkpoints with or without a rapid pass system. Now, in accordance po with yung mga nauna ng resolusyon ng IATF, lahat po ng sasakyan ng mga opisyalis ng gobyerno at yung mga frontline personnel, kasama po yung mga official vehicles ng gobyerno, ay exempted pa rin po sa strict home quarantine requirement ng ECQ dito po sa Luzon. Pang-anim po, inatasan na po ang DOTR, kasama po ang DILG, DOT, DOH at Bureau of Quarantine na pag-aralan na po at magrekomenda na ng mga protocol sa posibleng pagbukas po ng ating transportasyon, be it air, land, and sea travel as modes of transportation. Siyempre po, subject to existing protocols and guidelines on social distancing, isolation, and quarantine. Mabuting balita po, ang Department of Health po ngayon ay meron ng kakayahan na mag-conduct ng PCR testing na 2,500 hanggang 3,000 tests per day. At nung makalawa po ay nag-inaugurate po ang Philippine National Red Cross, ang sarili nilang PCR laboratory, at sila po ay merong kapasidad na gumawa ng testing hanggang 20,000 daily. Importante po talaga ang testing dahil ang ating strategiya ay locate, isolate, and cure. Kung wala pong testing facilities, hindi natin malolocate, at kung hindi natin malolocate, hindi natin ma-isolate at hindi natin maku-cure. Isa pa pong mabuting balita, nakuha na po natin yung grant na $3 million na nanggaling po sa Asian Development Bank, pabili po ng testing facilities, at itong laboratory equipment nga po ay dumating na at na-deliver na po sa Jose Lingard General Hospital dyan po sa San Fernando, Pampanga. Meron na rin po tayong 15 We Heal as One centers, no, sa buong Luzon, at meron na rin po tayong mga ginagawa po dyan po sa Cebu at sa Davao. Now, kaugnay naman po dun sa tanong nung huling press conference tungkol dun sa pagpasok ng mga pulis sa Pacific Plaza, ang sabi ko po ay naiimbestigahan ng ating otoridad. Naimbestigahan na po. At ang nadiskubre po ng otoridad, unang-una, meron din pong mga Pilipinong residente na nagreklamo na ilang mga residente sa building ay binabaliwala ang ECQ, kaya po sila pumasok. Ibig sabihin po, meron pong nagsumbong sa pulis na naging dahilan, kaya pumasok po sila sa Pacific Plaza. At ang reklamo ay meron daw ilang mga residente, ilang mga dayuhan na mayayaman na nagpupumilit at lumalabag sa ECQ. Tumatambay po sa tinatawag na common areas kasama na yung swimming pool ng Pacific Plaza. Ang mensahe po ng Presidente, ang ECQ po ipatutupad sa lahat, sa mayaman, sa mahirap, sa Pilipino o sa dayuhan.
Kung ayaw nyo pong tumupad dyan, lalong-lalo na yung mga dayuhan, umalis na po kayo ng Pilipinas. You are free to go. Na bilang panghuli, nagpapasalamat po tayo sa mga individual, grupo at korporasyon na tumutulong sa pamahalaan at sa ating mga kababayan sa COVID-19. Hindi po talaga siguro tayo nakatulong sa dami ng Pilipinong natulungan natin kung hindi po sa pagkapit-bisig ng ating mga kaibigan sa pribadong sektor. Ilan po dito na dapat pasalamatan? San Miguel Corporation, Ayala Land, Unilab, Mega World, SM, Meralco, Smart Communications, at Lucio Tan Group. Marami pa po nagbigay ng kontribusyon. Unfortunately, baka buong araw po tayo kung babasahin natin ang lahat na kanilang mga pangalan, pero maraming salamat po sa inyong lahat. Panahon na po siguro para tumanggap tayo ng mga katanungan sa ating miyembro ng Malacañang Press Corps. Sa Skype po si Joyce Belancio ng DZMM. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Sir, just to clarify, how many places na po ang natukoy na may high geographical risk when it comes to COVID-19 cases where ECQ should be implemented still? Well, sang-ayon po dun sa UP study na pinakita rin natin nung isang araw, Metro Manila, Calabarzon, portions of Bulacan, Cebu City, and Davao City. So as of this time, ito lang po yung may recommendation na dapat meron pa ring ECQ but the rest of the places in Luzon, hindi na po kailangan. Attorney? I cannot actually specify yung specific recommendation ng IATF. Ang mako-confirm ko lang, yung UP study identified these areas. Pero ang binigay lang po sa akin ng IATF for now is the framework that they suggested the President should use in making the decision on whether to lift, modify, or relax the ECQ. Okay. Secretary, why is it important for the President to make his decision now? April 23 pa lang po and he still has few more days before the expiration of April 30. Bakit ngayon nagdidesisyon si Pangulong Duterte? Lilinawin ko lang po, si Senator Bongo po nagsabi na magdedesisyon siya today. Ang narinig ko pong huli sa bibig mismo ng Presidente, it could have been yesterday, it could be on April 30, depending on his decision, dahil kapag siya yung nagdesisyon na may mga areas na magre-relax ang ECQ, baka maglabasan ng tao. So nasa Presidente po yun talaga kung kailan siya mag-aanunsyo ng kanyang desisyon. However, I am here to confirm that the President will base his decision on science, that he has gotten the best advice, scientific advice from his own cabinet and from the private sector, including the academe. Okay. Sir, dun sa proposal na limited operations of trains and buses, subject for approval pa rin naman po ito ni Pangulong Duterte, no? Because there are concerns paano implement yung contact tracing, paano kapag merong nakalusot na COVID positive or asymptomatic, hindi po ba mas mahirap yung implementation natin ng contact tracing if we allow this? Lahat po yan ay rekomendasyon pa lamang for approval of the President. Ang huling narinig ko po sa kalihim ng Department of Transportation ay tinitignan nila yung posibilidad na yung sa areas na posibleng ma-relax ang ECQ, baka up to 30%. Pero ito po yung sa mga areas lamang na kung saan posibleng ma-relax ang ECQ. Kung ikaw po ay nasa ECQ pa rin, baka hindi po yan applicable. Pero lahat po yan ay recommendations to the President. But let's wait for the decision of the President first, because all others will have to depend on what decision will be. Okay. Sir, on diplomatic protests that we filed against China, some are saying, tama po ba yung timing? Because we know all nations are addressing the pandemic crisis. Do you think it's proper time to file these diplomatic protests? Alam niyo po yung filing of diplomatic protests, ginagawa po yan basta kinakailangan gawin. Kaya may COVID, kaya wala, tayo po ay mananatili na poprotektahan at itataguyod ang ating national territory at ang ating sovereign rights. Okay. Last for me na lang, sir. Ano ang clear government policy on milk donations? Kasi po may mga nagsasabing bawal daw po ito, pero sabi ng DILG, it is okay if it's from the private sector. May mga kapamilya po kasi tayong humihingi sa LGUs pero hindi po sila pinagbibigyan. Pinatatanong po sa akin yan ni Congresswoman Roman, yung kongresista ko po dyan sa Bataan.
At itatanong ko po sa Presidente yan, no, dahil ang aking pagkakaalam, talaga pong ang rin-recommend natin ay ang gatas ng nanay. Bagamat, alam natin na marami ngayon talagang umiinom na gamot na di umano ay hindi raw po pwedeng ipamigay na libre ngayon. No? So lilinawin ko po yan mamayang hapon po pag nakausap ko ang Presidente. Thank you so much, Secretary Roque. Rocky? Yusek Rocky? Opo, Secretary Roque, galing po kay Francis ng Daily Tribune. As per DOH, umaabot na daw po sa 1,062 ang infected na health workers natin sa COVID-19. Even the World Health Organization was alarmed by the high number of health workers in the Philippines getting infected. Can we get policy reaction on this? Na-address na ba daw po ito ng pamahalaan? Siyempre po, talagang nababahala po ang gobyerno, no? Dahil kung magtuluyang magkakasakit ang mga frontliners natin, sino pong mag-aalaga doon sa mga magkakasakit sa atin, no? At dahil dito po, unang-una, no, i-implementa po natin yung tinatawag na Infectious Operational Protocol. Higpitan na po natin ang implementation yan. Dadamihan na po natin yung mga PPEs at nung huling briefing nga po, sinabi ko na yung unang pinroduce natin na 10,000 PPEs ay release na at yung unang inangkat natin ng mga PPEs na 70,000 plus ay binigay na sa ilang mga hospital gaya po ng PGH, no? At saka syempre po meron ding rekomendasyon yung mga Chinong mga eksperto na mag-hire po tayo ng mas maraming medical personnel dahil ang rekomendasyon nila ay iklian yung duty ng ating mga frontliners nang sa ganon mabawasan din yung posibilidad na sila po ay mahawa. Yung second question niya, Secretary, can we get policy reaction yung daw pong latest NPA attack in Paquibato District, Davao City? Dalawang sundalo po mula sa 16th Infantry Battalion ang sugatan dahil po sa bomb attack happened na nangyari po sa gitna pa rin ng health crisis na COVID-19. Reaction daw po ng Palas. Yun po, ang balita, hindi lang bomb po yan, no? Yan po ay yung yung dinedetonate na labag sa Ottawa Convention, no? Landmine daw po ang ginamit nila. Alam niyo po, ang paggamit ng landmine ay talagang pinagbabawal po sa larangan ng international humanitarian law o yung batas na umiiral kapag meron digmaan. Ito po yung nagpapatunay talaga na bandido po itong NPA. Kung hindi ba naman sila bandido sa panahon na dapat nagkakaisa dahil ang kalaban natin ay sakit na COVID-19, bakit sila atake pa sa ating puwersa ng gobyerno, no? At syempre po, habang sila ay gumagawa ng mga terrorist acts gaya nito na paggamit ng pinagbabawal na landmines, sila pa ay nagsasabing unilateral ceasefire daw. Naku po, napakahirap po namang paniwalaan ang sinseridad ng CPP-NPA samantalang habang sinasabi nilang gusto nilang magkaroon ng unilateral ceasefire, wala pong tigil ang kanilang pag-atake sa ating mga sundala. Tumulong na lang po kayo at alam niyo po, ang masakit pa dito sa Davao incident na ito, yung inatake ng mga bandidong yan, yung mga tao na namimigay ng SAP. Mantakin ninyo naman yan kung hindi bandido yung mga yan. Ang pinag-interesan pa, yung nagbibigay ng ayuda doon sa mga magugutom dahil sa ECQ. Mahiya po kayo, CPP-NPA. Si Maricel Halili on Skype. Hi sir, good afternoon. Good afternoon po. Sir, linawin ko lamang po kasi si Representative Salceda is saying na before magpa-implement ng total lifting of the enhanced community quarantine, it's very important na umabot tayo dun sa 0.22% ng testing of the total population. Is this something being studied by the President, and how far are we from achieving or reaching that 0.22% of the mass testing? Importante po yan, no? Dahil talaga naman kapag hindi natin nalalaman kung ganong lawak na ng ating lipunan ang nagkakasakit, ay hindi natin malalaman kung handa ba tayo magbigay ng serbisyong medikal sa kanila, no? Ang tanong mo, handa na ba tayo? Well, lahat po yung ginagawa natin para ma-increase yung ating testing capacity, no? Gaya ng akin nabanggit, ngayon po ang DOH ay meron ng, kung hindi po ako nagkakamali, 1,500 hanggang 200 daily na nadagdagan na po yan dahil ang PNRC meron na pong hanggang 20,000 test capability per day.
At yung nga pong kauna-unahang press briefing ko nung nagbalik ako bilang spokesperson, inanunsyo ng Presidente na ino-authorize na niya ang pagbili ng rapid testing kits miski hindi pa tapos ang mga papeles niya, no? Dahil importante po na magkaroon na nga tayo ng mass testing sa pamamagitan din ng rapid testing kits na gagamitin natin in conjunction with the PCR testing. Roque? And Yes, meron ka pa pala. Sir, opo, kung 0.22% po yung ating threshold for the total lifting, ano po yung basis natin na number for the modified lifting? And if magawa na po yung directive ni President Duterte to import the 2 million or 2.2 plus million. rapid 2.2 million rapid test and 900,000 PCR test, can we achieve that certain percentage that we need? Well, siguro yung pinakaunang consideration is the geographical area of where ECQ should be maintained, lifted, or relaxed. Importante tingnan natin yung mga numero on a per geographical area basis. No? At ang tanong nga natin, sapat ba yung kakayahan ng health sector na yon sa lugar na yon na gamutin lahat yung posibleng magkakasakit kung i-relax o i-lift ng ECQ. So, kaya nga po, we will become very conservative siguro ang ating presidente at alam po natin at na tayo, no? Pero may mga lugar po talaga siguro na dahil mataas pa ang kaso at hindi pa handa yung ating mga hospital na magbigay serbisyo, baka hindi pa ma-lift ang ECQ. Secretary, paglilinaw lang po dun sa naging statement ng Labor Department yesterday because initially they released a statement saying na they suspended the acceptance of application para po doon sa AKAP o yung ayuda na ibibigay po doon sa ating mga displaced OFWs. And then eventually, sinabi nila na wrong statement po pala yun. So ano po yung real score doon po sa ayuda na ibibigay doon sa OFW? Tuloy-tuloy pa rin po ba yung pagtanggap ng application or temporarily suspended because of lack of funds? Well, ang utos po ng IATF, maglalabas na ng protocol ang mga relevant agencies kung paano nga po ang magiging protocol sa pagtrato sa mga OFWs na bumalik na, whether be it land-based or sea-based. Magiging kabahagi po yan ng desisyon ng subcluster ng IATF. Okay. Thank you, sir. From Chris Jose, Secretary Roque, remate. Magsisimula na daw po bukas, April 24, ang Holy Month of Ramadan ng mga kapatid natin Muslim. At dahil po may pinatutupad na ECQ dahil sa COVID-19, ipinagbabawal po ang mass gathering. Ano po ang mensahe ng Malacañang para po sa mga kapatid natin Muslim? Well, nagpadala po ng mensahe ang ating presidente at allow me to read the last paragraph of the message. Let this occasion give us peace amidst the adversity and challenges we face each day. As you embody the religious insights and epiphanies you have gleaned from this undertaking, may you be moved to advance our collective resolve to eschew misguided ideologies so that we may achieve a truly progressive and inclusive society. So we have actually released the entirety of the President's message. Sa Skype, si Trish. Hindi nga daw So, to eschew misguided ideologies so that we may achieve a truly progressive and inclusive society. Yes, Trish, please, on Skype. Release the entirety of the President's message. Hello, Secretary. Good morning po. Yes, Sir, please. I'd like to ask about doon sa pagbaril doon sa dating sundalo. Although we don't have the final result of the investigation, meron criticisms na there was an abuse of authority and parang mali po yung discretion. Sir, do we have a reaction from the President about this? And at the same time, meron po bang, kumbaga, kasi nga po sinasabi na posibleng hindi po kaya mali yung pagkaintindi nila sa direktiba ng Pangulo. Well, una-una po, nakikiramay po kami doon sa retiradong militar na nasawi po dito sa insidente nito. No? Siyempre po, malungkot dahil ang nasawi ay nagsilbi rin sa ating bayan. No? At nangangako po naman ang gobyerno, ang presidente, na magkakaroon ng patas na investigasyon dito dahil ang iimbestigahan ay isa ring taong gobyerno, isang pulis at ang biktima ay isa ring sundalo. Makakaasa po kayo sa patas at mabilis na investigasyon.
Sir, in a way, hindi po ba nagmumukha na merong kumbaga misinterpretation sa directive ni President about this? Kasi 'di ba sabi niya noon, kapag may lumabag ng batas, kung magpapasaway talaga, pwedeng barilin. Wala po siguro Would there be ganun. some- No? Ang preliminary report po na nabasa ko na at sang-ayon na rin kay General Elazar at kay General Gamboa, mukhang ito po ay preliminary, no? Kasi ayaw ko sana magkomento beyond na nagkakaroon ng investigasyon. Pero ang pangyayari po ata ay nagkaroon ng sigawan sa panig ng nasawi at nagkaroon ng parang interpretasyon ata itong pulis na nung tumalikod, parang akalain niya dumudukot daw ng baril. Pero this is all preliminary. So wala pong relasyon to sa kahit anong sinabi ng presidente at hindi po sinabi ng pulis na siya po'y pinatutupad ang isang order ng presidente. So wag po nating bigyan ng interpretasyon ang bagay na ito na wala naman pong basehan at all. If at all, it is speculation, it's conjecture, it is not factual. Sir, finally, no, although the government considers China as a BFF po, no, there are reports that they're putting up new structures doon sa ating West Philippine Sea. And although we have a diplomatic protest, does the President have any reaction on this? And hindi po ba mahahati yung forces natin in terms of COVID response and yun nga po pagbabantay yun sa West Philippine? Well, ang insidente pong naging basehan na ating protesta ay yung pag-include ng parte ng KIG Group doon sa isang administrative unit ng China at saka doon sa pagtutok ng radar gun sa isang Philippine Navy ship. No? Wala po akong nakalap na balita na gumagawa po sila ng mga bagong istruktura. Pero ulitin ko po na ang pangako po ng China na tayo naman po umaasa na tutuparin nila, walang bagong reclamation na gagawin dahil hindi po dapat mapalala pa yung problema pagdating ng reclamation. As to whether or not there will be specific structures built on those existing reclaimed property, hindi naman po sakop yan doon sa sinabi ng China. But ngayon pa man, kung kinakailangan magprotesta, gagawin po natin yan. Ulitin ko po, unfortunately, hindi po pwedeng maging issue for public discussion kung anong ginagawa natin in the diplomatic front. We need to do the correct thing even if it's unpopular. Hindi po popularity contest kung anong dapat gawin ng DFA pagdating po sa usaping national territory. Thank you, Secretary. Si Roque po, Yusek Roque. Secretary, galing kay Tina Mendez ng Philippine Star. Halos pareho din po ang naging tanong niya with Tricia, pero ang sabi po niya, yun daw pong incident kahapon has caused a chilling effect on the general populace since the man supposedly did not pose clear and present danger to authorities. Ano daw po ang statement ng Palace dito at ano daw po ang nangyari dun sa sinasabi nating maximum tolerance? Well, Tina, again, that's a conclusion which still has to be verified. So let's wait for the facts before I can give a reaction. Si Pia po. Hi, sir. Secretary, good afternoon. Good afternoon. Sir, you said that si Senator Bongo lang po ang nag-announce that President Duterte will be making a decision today on the ECQ. How President to make a decision today, sir? Hindi ko po alam. I'm in no position dahil I suppose we could expect one because Senator Bongo was the last person in contact with the President. My last contact with the President was last Tuesday. All right, sir. Sir, the IATF will be meeting President Duterte later at 6 p.m. Ano po yung expected doon sa meeting? Are we expecting them to present the recommendation or na-present na nila yung recommendation at pina-fine-tune na lang kung ano po yung gagawin after April 30? They have submitted the recommendation. It has been with the President. And if at all, perhaps in this meeting, baka meron lang clarifications na kinakailangan gawin ang Presidente sa mga ilang miyembro ng IATF. Alright, sir. Sir, sa mga proposals to extend the ECQ or modify the ECQ, may nabanggit po ba yung mga experts on the time period kung kailan po o kung gaano po katagal ito gagawin? Like, are we looking at a month or 2 weeks doon sa extension or modification ng ECQ in some areas, sir? Again, it is variable, Pia. Depende yan sa kakayahan
ng health sector sa area kung saan mataas o mababa ang COVID cases na magbigay ng medical attention. It's variable. Okay, Basta umabot po yung capacity between 30 to 70, po pwedeng i-relax. Pero kung ang magiging demands po sa health sector ay 70% and up, hindi pa po pwedeng i-relax. So depende po yan, no, sa kooperasyon ng taong bayan. Kung patuloy po sila magiging frontliners at patuloy na bumaba ang pagkalat ng sakit, mas mapapabilis po ang pagtanggal ng ECQ dahil ibig sabihin nun, habang bumabagal ang pagkalat, napapalakas naman ang kakayanan ng health sector na magbigay ng serbisyo. So ang sagot po, nasa kamay nating sambayan ng Pilipino. Let's be homeliners para naman po hindi masayang yung sakripisyo ng frontliners. Pero sir, as far as the experts are concerned, wala po silang nabanggit na kailangan na time period, sir, to extend yung sa extension ng ECQ? Kaya nga po modification, importante sir? ang mass testing. Kasi the mass testing will tell us kung meron na bang kakayahan ang health sector natin na magbigay ng medical attention. And that is why we are doing our very best para po mas mapataas yung capacity natin to have mass testing for COVID-19. Right, sure. Sir, dun sa areas like for NCR and other areas na may mataas yung cases, ano po yung nakikita po natin na scenario? You said na the proposals are to modify the ECQ based on geographical location. Pero doon sa mga locations kung saan may mataas na cases ng COVID-19, are we expecting also a kind of modification? Like for example, nabanggit nyo nga po yung mga industries na tinitignan na pwedeng magbukas and also yung mga public modes of transportation. Pwede po ba itong mangyari, sir, na may modification kahit doon sa loob ng mga areas na may mataas na cases ng COVID-19? Sir? Siguro ibabalik ko yung graph, no? Yung merong red, green, and yellow. Kapag wala pa ring kapasidad ang health sector to provide medical assistance, red ka, acceleration, ECQ pa rin. At kapag ECQ ka pa rin, wala pong pinag-uusapan na modification as far as transportation and what have you is concerned. Kasi nga po, wala pang kakayahan na magbigay serbisyo sa posibleng magkasakit. So wala pong modification na inaasahan kapag ikaw ay classified as red. Pwede lang po magkaroon ng modification kung ikaw ay classified either as yellow or green. Ibig sabihin, yung meron ng kakayahan 30 to 70% na magbigay ng medical attention o di naman kaya 30% lang yung challenge sa health sector. So pag red po kayo, walang pinag-usapang modification. Okay, sir. Sir, thank you for that clarification. On another topic, sir, si Senator Risa Hontiveros is calling for China to pay damages for the Chinese government's responsibility daw in spreading the coronavirus to the world. Ano po ang reaction dito ng palasyo, sir? Ulitin ko po, bilang isang professor din ng international law, yung issue po ng state responsibility, depende po yan kung mapapatunayan na mayroong linabag na obligasyon ng China, either be it treaty-based or customary-based na obligasyon sa international law. At pangalawa, kung ito po ay ma-attribute sa estado ng China. At ang pinaka-importanting katanungan, sinong tribunal ang magdidesisyon ng ganyan dahil ang World Court po, ang International Court of Justice, may jurisdiction lang yan sa mga bansa na tumanggap sa jurisdiction ng korteng ito. At hindi po tinatanggap ng China ang jurisdiction ng ICJ. At hindi rin tingin ko papayag ang China sa kahit anong arbitration. Magkakaroon po ba, sir, ng efforts from the Philippine government to seek any kind of accountability from the Chinese government? Sabi ko nga po, depende kung merong napatunayang paglabag sa obligasyon ang China. Sa ngayon po, wala pa akong nalalaman na paglabag na obligasyon ng China. Alright, sir. Sir, isa na lang, sir, question po from Doris Bigornia. May isa pong malaking kumpanya sa BGC, nag-positive daw po yung mga empleyado nila, pero ayaw daw pong i-disclose ng HR nila at pinapapasok pa rin yung mga empleyado. Ano po yung direktiba po natin sa mga ganito? Kinakailangan po yan dinidisclose sa Department of Health. Ang hindi po pag-disclose ay paglabag sa Bayanihan We Heal as One Act at paglabag din po yan doon sa mga palantuntunan ng ECQ. Pwede pong magkaroon ng criminal na liability ang kumpanyang yan. At bukod pa ron, naku naman, no, yung ethical issue na dahil sa inyo, baka lalong kumalat yung sakit.
Wag naman po. Paki-report po dahil importante na ang gagawin lang naman natin, locate, isolate, at cure. Ay, maraming salamat po, Secretary. Balik tayo kay Yusek Roque. From Belia Carriazo of Bandera, may MMDA constable daw po ang namatay sa COVID dahil umano sa kapabayaan nagtrending po sinapit ni Christopher Maralit matapos umanong hindi bigyan ng sapat na atensyon ng Jose Reyes. Pati barangay sa Maynila, hindi rin nila alam ang gagawin. Nang humingi daw po ng tulong sa Manila Emergency Hotline, pinayuhan lang daw po sila na bigyan ng first aid. Pati mismo, allegedly, MMDA tinanggihan daw ng ambulansya dahil sa takot na mahawa. Paiimbestigahan po ba daw ito at mismong frontliners ng government biktima po ng diskriminasyon? Maraming salamat, Belia, dahil sa inyong gawain bilang mga mamamahayag, nalalaman natin mga insidenteng ito. Ang pangako ko po, paimbestigahan po natin ito. Now, meron po akong dalawang bagay na nangako na sinabi kong paimbestigahan. Yung barilan involving the retired military soldier at saka itong kaso po ng MMDA. When I say paimbestigahan po natin, kukulitin po talaga natin yung mga hepe ng ahensyang yan hanggang sila po ay magbigay ng resulta. Gaya ng ginawa rin po natin sa Pacific Plaza. Sinabi natin paimbestigahan at naimbestigahan naman po at ngayon lumalabas kung anong katotohanan. Meron po talagang pasaway dyan sa Pacific Plaza. So ganyan din pong gagawin natin, malalaman natin kung anong tunay nangyari. Paunawa po dahil hanggang din natin nalalaman kung anong facts, wala po tayong opinion na po pwedeng maibigay. Now si Joseph Morong po. Hi sir, good morning, good afternoon. Good afternoon po. Yes, sir. Just focusing on first two aspects, no, numbers and health capacities. With regard to NCR, can you say that in terms of the number, ay alam na natin yung spread? NCR. Well, nagkaisa po ang mga dalubhasa. There is an outbreak of COVID-19 in NCR. And therefore? Yun lang po. And we have to check if we have the necessary bed capacity to attend to those who could possibly get sick because of the outbreak. Right, sir. NCR also, meron po ba siyang enough health capacities to treat future infections? Well, in terms of hospital capacity, yan po ang dapat tignan ng ating mga decision makers, no? That will really depend on the data, on the existing capacity of our hospitals to provide service dun sa mga severe or critical cases at saka yung capacity ng We Heal as One centers for mild or asymptomatic cases. Pero yun nga po yung magiging basihan ng ating presidente. At magtiwala naman tayo, Joseph, na gagawin niya yung tamang desisyon, nakabase sa datos, nakabase sa siyensya. Of course, sir. Sir, we were told na ang nagiging shape is NCR continue ang lockdown and other areas in Luzon where there are low cases of COVID ay i-relax. Would you confirm that this is more or less the shape of the decision of the President? Paumanhin po, hindi ko po pwedeng pangunahan ng ating presidente. Tagapagsalita lang po ako, ang presidente po magdedesisyon. Okay. So you mentioned kanina na the President will be conservative. What do you mean by that, sir? Of course, kahit anong desisyon, bibigyan niya po ng pangunahing atensyon ang kalusugan ng ating mga mamamayan. Alinsunod na rin po, Joseph, alinsunod na rin po ito dito sa survey nga ng Gallup polls, no, na 88% of our people say na they fear that they will be infected or any of their loved ones will be infected by the disease. Hindi naman po pwede baliwalain din ng presidente yan. Tama naman, sir. So pero, when you say conservative, in the context of extending or lifting or modifying the ECQ, when you say conservative, what do you mean in terms of those parameters? Yeah, siguro po, i-quote ko na lang si Ramon Ang. No? Yung pera pwedeng kitain, yung buhay, hindi na po pwedeng maibalik pag wala na. So sir, mas malamang ba na if the President is going to be conservative, he will lean towards, he will err on the side of caution and maybe extend?
Hindi ko po alam yung decision niya. Ayaw ko pong pangunahan, wala po akong karapatan pangunahan. Pero ito po yung framework na sumiti sa kanya at naniniwala naman po ako na ang decision niya ay magiging base doon sa pinakaimportanteng karapatan sa lahat, ang karapatang mabuhay. Sir, kanina po sabi niyo may meeting yung IATF, but we were also told na even the National Task Force is going to meet with the President. Can you confirm? Well, nasa akin po yung invited guest. You can understand na limited lang ang naimbitahan dahil limited lang ang espasyo because we need to observe social distancing. So, hindi ko po memoryado yung mga invited to attend, pero nakita ko po doon, definitely, Secretary Duque, Secretary Año, Secretary Galvez, Secretary Lorenzana, Secretary Carl Chua, pero hindi ko po memoryado lahat. Sir, pardon me for belaboring the point, no? Kasi kahit yung ating mga taong bayan ay nag-aabang na. Si Senator Bongo said that today is the decision day, today is the D-Day. Do we have a late night press briefing with the President or public address? Hindi ko po alam. I've not seen the President since last Tuesday, but I also have no reason to doubt the statement of Senator Bongo. All right, sir. Sir, that's it. And thank you for your time. Thank you po. And back to you, Sec Roque. Galing po kay Eileen Taliping ng Abante Tonight. Ano daw po ang parusa sa mga nagpapanggap na miyembro ng media para makakuha ng IATF ID? Gaya po ng isang bilyonaryong construction magnate na nakakuha nito kasama ang anak at ilang staff. Kasama po ba yan sa mga inisyuhan ang black timers o dapat working media lamang? Naku po, napakahirap naman sagutin yan dahil pati po sa larangan talaga ng UNESCO, iba't ibang definisyon ng periodista. Meron pong sariling definisyon ng UN Human Rights Committee, merong sariling definisyon ang UNESCO. Ang pagkakaiba po kung kumikita o hindi doon sa pag-i-impart ng impormasyon sa publiko. No? Pero sa akin po, I think common meaning naman po ang gamitin natin. Basta sila po ay they impart information regularly to the public, whether or not they are paid, then they should be considered journalists. Ang parusa po, well, pwede pong falsification yan. Opo, tanong naman doon sa nangyari pong pagkamatay ng sundalo, sabi daw po ayon sa kritiko, ang aksyon na nakabaril na pulis ay resultaan niya ng shoot them dead na order ng Pangulo. Reaction po dito. Naku, nasagot ko na po yan. That is speculation, conjecture with no basis. Ginagamit lang po yan ng kalaban ni Presidente. Opo. Mula kay Vance Fernandez ng Police Files, kung magkakaroon daw po ng modified ECQ, ano daw po ang mangyayari dun sa mga below poverty line? Nahihirapang mamuhay even before COVID-19 and we don't have enough funds to support them. Ano daw po ang dapat o magagawa dito ng pamahalaan? Ang masasabi ko lang po, ang pangako ng Presidente, hindi niya hahayaang magutom ang sambayan ng Pilipino. Kung kinakailangan niyang ibenta ang ari-arian ng gobyerno para mapakain ang sambayanan dahil po sa ECQ, gagawin po niya yan. Kung aaprubahan daw po ng Pangulo ang 30% na public transportation, hindi po ba daw mas lalala ang COVID-19 kasi hindi masusunod ang social distancing? And we need contact tracing. Paano daw po ito gagawin ng gobyerno? Well, kaya nga po 30% ang inaasahan nila ay hindi po mapupuno ang mga public transportation. Kinakailangan every other seat kung ipatutupad ng Presidente itong rekomendasyon nito. So it will be a new norm na po. Wala na po kayong katabi sa bus, wala nang tayuan, at pati sa pilahan, kinakailangan meron ng social distancing. Pero yan po ay pagdidesisyonan pa ng ating Presidente. Mula naman po kay Henry Uri ng DCRH, ano po ang nais iparating ng Pangulo sa mga hindi nakasama sa pamigay ng social amelioration pero kinakapos na rin ang budget dahil hindi na rin sila nakakapagtrabaho. May assurance po ba ang Pangulo na sila ay mabibigyan din ng cash assistance? Well, paumanhin po dun sa mga nahihirapan po talaga na hindi nakakuha ng kaunting ayuda sa ating gobyerno. Naintindihan po kayo ng Presidente, nararamdaman po niya yung hirap at nangangako po siya na gagawin niya ang lahat ng kaya niya magawa para magkaroon man lang ng kakainin ng lahat ng nangangailangan sa panahon ng ECQ. Pangako po yan ng Presidente.
Po, may question naman po kay Jen Kabiling. Are you taking the lead in the government's information dissemination, including IATF resolutions on COVID response? What prompted the change in the communication strategy? Will CABSEC Nograles now step back and won't hold any more regular press briefing? Ano po yung unang part ng tanong? Kung are you taking the lead daw po in the government's information dissemination, including IATF resolutions on COVID response? Yes po. Nagkaroon na po ng pag-utos ang ating Executive Secretary that information sharing will now be centralized through the Office of the Presidential Spokesperson. What prompted daw po na change in the communication strategy? Will CABSEC Nograles now step back and won't hold any more regular press briefing? Hindi ko po alam ang basehan ng desisyon, pero ang sabi ko nga po nung unang tinanong ako ng isang USEC ng PCOO, I defer po to the construction of Secretary Nograles on the memo. The memo said po that the only authorized person to speak on behalf of government are, number one, the presidential spokesperson, and number two, Yusek Vergere of the DOH for health-related matters. Okay, Secretary, yan na lang po ang mga tanong. Ang huling mensahe niyo po sa araw na ito. Well, mga kaibigan, alam ko atat na kayo. Alam ko inip na kayo. At alam ko hirap na rin po kayo. At alam po yan ng ating presidente. Kaya nga po napakahirap ng gagawin niyang desisyon. Gustuhin man niyang i-lift ang ECQ kung talagang ang data naman, ang datos at ang siyensya ay nagsasabi na pag linif ay hindi tayo po pwedeng mabigyan ng serbisyo ng ating health sector, mapipilitan po talaga ang presidente na gumawa ng mahirap pero tamang desisyon na ipagpatuloy ang ECQ. Kahit ano pa man po ang maging desisyon ng presidente ngayong araw na ito o di naman kaya sa susunod na araw, ang aking garantiya po sa inyo, gagawin ng presidente ang ganitong desisyon, nakabase po sa datos, nakabase sa siyensya at sa kapakanan ng sambayan ng Pilipino. Asahan niyo po yan. Okay. With that, thank you very much, Yusek Roque, at magandang hapon po sa inyong lahat, Pilipinas. Maraming salamat po, Presidential